Medyo jungle look na tayo ngayon, no? Lagay ko lang to. Yan, so, hi guys, what's up? I hope you guys are doing good. By the way, this video is another shoutout video. Kasi sabi ko nga po from last shoutout video na ginawa ko, marami pa akong hindi na mention and mga na shoutout. So in this video, sasabihin ko na yung lahat and yung mga dumagdag pa. Simulan na natin kay Kuya Curbs Diwata and sa kanyang girlfriend na si Jasmine Castro. Hello po sa inyong dalawa. Kina Kuya Richard David and sa kanyang wifey na si Ate Grace David. Hello po sa inyo. Yan. Sa magkapatid na sila Izel and Nicole Oligario, maraming salamat sa palaging panonood. Sa mga classmate ko from St. Dominic, si Angel Monique Decano and si RB Arteta, what is up sa inyo mga Mandy? Kay Tita Evie Nolasco, sa aking pinsan na sila Hazelin Oligario and kay Nikki Dotol, hello po. Kay Oms Binaning the 2nd hanggang kay the 5th, what is up? Kay John Joshua Espanto Bongayal, kay Carl Steven of Tagaytay, what is up bro? Kay Sir Paolo Carpio, si Kuya Pao, I miss you Kuya Pao. Kay Siege ng Greener Options PH and ng Main Road Sisig, guys, you can check his page out. Yan, lalaging link sa description. Kaya Super Mom Life, salamat po sa panonood. Kuya AJ David, ang kasabay kong lumaki sa Monster Hunter, Freedom Unite, what is up brother? Kay Tita Joanne Rachel Oligario and yung kanyang Young Living Essential, yan, you can check yung FB page for that. Kay Miss Mitzi De La Cruz, Miss John Rimu Vileb, kay Miss Gracia Bago Marcos, maraming salamat po sa palaging panonood. Shoutout rin sa mga bago nating kaibigan dyan, si Yan TV and si Densi Inay. So, yun po yung mga shoutout. And meron din po akong mga special mention na sasabihin dito sa video. Ito po yung mga tao na malaki po yung contribution sa YouTube channel and those that I really appreciate. Andito po sila sa special mention. Pero before we dive into that, I just want to give thanks po dun sa mga tao na sinabayan po ako manood noong October 29. If you could remember, yung shoutout video ko po last time, sinabi ko po doon na I've been featured sa GMA News TV, yung segment po nila na Homework. So yun po, maraming mga nanood din. Nakakatuwa po kasi akala ko 20 seconds to 30 seconds lang yung itatagal. Mahaba-haba rin naman pala, no? Halos like mga 3 to 4 minutes pala. So, yun. First ever TV appearance. Kaya thank you so much kila Miss Reese and kay Sir Mark Ladesma, yung producer ng Homework. Yan, maraming salamat po ulit. Alright, so let's go na sa ating special mention. Simulan na natin sa aking sister na si Shane Oligario. Kaya pala, kapag tinitignan ko sa YouTube, halos 30% ng mga viewers ay galing sa UAE. Pinapanood pala ni ate yung videos ko doon day and night. Yan, walang humpay. Kaya maraming salamat ate. Akala ko maraming nanonood sa akin. Yan din, maraming salamat ate sa suporta. Solid. Yan. Special mention din kay Miss Roxia Tolentino, ang ating plant mom from Palawan. Ito po si Miss Roxia. Yung friend ko po ito sa mga FB groups tungkol sa plants. And nung nagkakausap po kami, nakikita ko po yung garden niya kasing laki ng bukid. Tapos sobrang ganda ng mga halaman. Yan. Si Miss Roxia Tolentino. Hello po sa iyo, ma'am. Shoutout din, no? Shoutout. Shout out kay Kuya Wati de los Reyes na palaging nag-share ng aking mga YouTube videos sa kanyang socials. Tinatapos yung mga YouTube ads. Yan, maraming salamat Kuya Wati. Ito si Kuya Wati, no, very talented artist po ito, no. Gumagawa siya ng mga wooden products and musician po ito si Kuya Wati. Yan, gumagawa siya ng sarili niyang kanta. So you can check his FB page sa kanyang wooden products. That's What That Sound. And puntahan niyo na rin po yung FB niya if you wanna check him out and yung mga song na kinompose niya. Ayan, si Kuya Wati, what is up? Sabi sa'yo, special to. Special mention din kay Ate Jelly Carla Viola. Ayan, isa sa mga pinakamagagandang classmate ng ate ko. Ayan. Sobrang solid na friend ng aking mga sister and very solid din sumuporta. Ayan, maraming salamat Ate Viola. I really appreciate it po. Now, I want to mention this YouTube channel. Ang pangalan po is
Betit, Betit o Betty. I don't know if it's silent T sa huli, pero napakagaling po nitong gumawa ng video, ano? Yun nga lang, once a month lang siya nag-upload, pero pag nag-upload, sobrang quality. Very solid, napakaganda, parang prenup or same day edit sa mga kasal. Galing, galing. Worth to mention itong YouTube channel na ito. Susunod naman, if you are looking for makeup tutorials or mga OOTD, mukbang, and kapag gusto mo makakuha ng mga discount vouchers sa Shopee, ayan, you can check this channel out. It's Mir Picache. Ayan, na-feature niya na rin po kasi ako sa kanyang channel. Ayan, si Ate Mir. So if you wanna check her out, talay ko rin sa description yung link ng kanyang channel. Ayan, si Ate Mir Picache. Ang susunod naman po ay si Urban Gardening Savvy. Ito, Lodi ito, no, pagdating sa mga container gardening. Isa ang mga videos niya, no, sa mga magpapatunay na with the use of organic fertilizer, kaya natin magpatubo at magpabunga ng mga prutas, vegetable sa maliit na container like plastic container or kahit small space garden ka lang, possible magkaroon ka ng mga magagandang harvest with the use of organic fertilizer. Ayan. So, check nyo po yung YouTube channel niya. Very solid ito, si Kuya Savvy, si Kuya Gerald. I'm gonna link his channel sa aking description din. Ayan. I want to give a special mention din po kay Miss Mika Valero. Ayan, isa po sa mga sobrang sumuporta from the start talaga, from the start. Walang sawang nanonood, nagko-comment. Thank you so much po, Miss Mika Valero. Yan, so I wanna plug na rin po yung kanyang Instagram dedicated for carnivorous plants. You can check that out at Fuquintas Carnivorous Plants. Yan. So ito pong susunod, no. This one is very special. Kasi first time ko po, no. First time ko maka-receive ng gift from one of my viewers. Ayan. So ito po, ano. Ang nagbigay po sa akin ito ay si Mrs. Raquel and yung kanyang husband. Maraming salamat po. Ayan, first time. Thank you so much po, no? So, mag-unboxing na rin tayo dito. Unboxing talaga. So, buksan na natin. Ganda ng packaging, oh. Environmentally friendly. Actually, alam ko yung isa-send niya sa akin. Kasi kinontak niya na ako sa IG. Ayan, ayun. Check natin, dalawa siya, guys. Ayun. Binigyan po ako ni Mrs. Raquel ng bamboo toothbrush. Ayan, tapos meron pang pangalan ko. Ayan. Actually, that's my real name. Ayan po. Anong kulay nung isa? Black, pati beige. Yan. So maraming salamat po sa maagang pamasko, Miss Raquel, and sa kanyang husband. So yun po guys, kung gusto niyo po mag-send ng regalo sa akin, yan. Message nyo lang po sa Instagram. Biro lang. Yan. Pero malapit na magpasko, ano. Ayun, so maraming salamat po kay Mrs. Raquel and sa kanyang husband sa maagang pamasko. I really appreciate it po. Before we end, I just wanna mention my super sipag, super hardworking na girlfriend na si Miss Nikay Lucanias from PNA. Alright, so ayan. Ito na talaga, last na talaga guys, pahabol. Happy birthday po sa aking motherhood na si Beverly Oligario. Ba't wala internet? Ma, ano ba? Remember, wala tayong internet, nakikiconnect lang tayo. Ayan, so maraming salamat po ulit sa lahat ng sumusuporta at patuloy na sumusuporta sa channel. I really appreciate it, guys. And sana po magpatuloy lang po itong pagsuporta at mas lumugo pa yung ating channel. So you can follow our FB page and Instagram. Also, if you want to follow my personal Instagram, and you can follow me here or here, dito na lang. Ayan. Alright, so maraming salamat po ulit. Thank you po ulit sa unending support and I really appreciate it guys talaga. Maraming salamat po ulit sa nagbigay ng gift. Yan, si Mrs. Raquel. Thank you guys and see you again on my next video. God bless you guys at mag-ingat palagi.